5 minutes skin whitening, open pores, oily skin, skin moisturizer, anti-aging, lightens dark spot. 2 slices of banana. Anti-aging that can help improve elasticity and hydration of your skin and also give brighter complexion. Dito nga po sa saging na aking nilagay, banana, saba at i-mash nga lang ito para mas madurog at 1 tablespoon cornstarch. Dito naman sa dala ng cornstarch, tumutulong na rin tong mag-gently exfoliate, nagbibigay pusyaw sa balat, nagbibigay ng makinis at malambot, brighter complexion din kasama ng saging. Kakaiba ang dala ng banana na saba dahil hindi natin lubos akalain na pwede rin pala itong gamitin pang skin routine lalo sa ating mga balat, maraming nutrient. At sa kombinasyon na ating nilagay, perfect ito magamit-gamitin kahit 2 beses sa isang linggo, pwede natin itong i-apply o gamit-gamitin. Sa texture pa lang malamalos po ang datingan nito, sobrang sticky siya pero pag in-apply sa balat, nakaka-relax at cooling effect. Antioxidant na rin ang dala ng banana, mayaman din ito sa vitamin C na tumutulong protektahan ang ating mga kutis, na binabalik sa moisture na maiiwasan ang pagka-dry o pagkatanda ng ating mga balat dahil pinapanatilihin itong hydrated at smooth. Malakrim ang datingan, perfect gamitin, nagbibigay lambot, kinis sa kutis. Thanks for watching, guys!